Hello po mga kababayan. Ito po muli si Tokis ni Pidol, ang inyong kabayan. At muling nagbabalik upang mabigay po ng opinion para po sa mga maiinit na issue, lalong-lalong na sa politika dyan po sa bansang Pilipinas. So, ang ating pong bibigyan ng opinion o kuro-kuro ay ito pong nabanggit po ni Presidente Duterte tungkol sa isang leader na sinabi niya kamakailan lamang na meron daw isang tao dyan o kandidato na ito po yung huling huling he is a very weak leader yan ang karakter niyan except for the name ang tatay pero siya anong ginawa niya basta alam ninyo iyong droga na yan pero pag ako ang umabot sa iyo pasensya tayo So, ito po, blind item po yan. So, hindi po naman natin pwedeng pangalanan pa dati kasi, syempre, hula-hula lang tayo. Di ba Parang marites lang yan. No? Alam nyo na. Okay. Ngayon, kahapon, ito na mauli ang sinabi niya. No? Si, ito po ang sabi. Babasahin ko lang po sa Manila Times. President Rodrigo Duterte on Friday called presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos as... Is spoiled and a weak leader. So ayun na po 'yon yung sinasabi niya na sinulat ko po kasi pinaking pinanood ko po kasi yung video niya sa lang tayo. Pinanood ko po yung video niya para hindi po putol-putol yung tulad ng mga na na concise ng mga media no. So para mas mabuti, mapakinggan natin maigi. So ito na po yung bland item niya no, yung yun, no? na weak leader para sa kanya ang karakter. Lumabas na nga po sa sarili niyang bibig ilang araw lang sa kanya na mismo galing na ang pinatutungkulan niya na ng bagay na yon ay si Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Nandun po siya sa joint conference ng NTFLCAC at tinanong siya. No? So, sabi doon kung makikipag-alyansa, no, papayag siyang makipag-alyansa ang kanyang partido, yung PDP Laban, sa partido ng kanyang anak which is Lakas CMD. Ang sabi niya po, no. No. No ang sagot niya. I cannot because nandiyan si Marcos. Hindi ako believe sa kanya. He is a really a weak leader. Totoo 'yan. Hindi ako naninira ng tao. Talagang weak kasi is Paul child only son. O oh, ayon, So, kaya daw weak siya kasi his only son and spoiled brat daw po si Ferdinand Bongbong Marcos. So, yun po yung isa sa panuntunan niya. No? Para base po sa pagkakaintindi ko. Talagang weak yan kasi spoiled at only son. So, kayo po mga magulang, no? And then, sinundan niya pa yan, no? Of course, he can talk. He delivers English articulately. Aral kasi kung saan-saan sa labas. Pero kung sabihan mong may crisis, okay, he is a weak leader at saka may bagahi siya. Yun. Yun po yung mga sinabi niya. Tapos, din-describe niya na he's actually supporting Bongo. So, wala na tayong pakialam doon kung sinong gusto niyang supportahan kasi be noise out niyo na yan. So yun po ang lumabas mismo sa kanyang bibig na hindi niya susuportahan, di ba? Hindi niya masuportahan si Marcos. Kasi yun po very weak leader si Bongbong Marcos. Gawa nang siya ay spoiled brat, only son, Madgaling lang mag-articulate kasi aral yan kung saan-saan. And during crisis, ang sinasabi niyang crisis is national crisis sa Pilipinas tulad ng bagyo, pagsabog ng bulkan, lindol, o yung mga gera, mga insurgents, ganyan. Pagbaha, di po kaya yan gampanan ni presidential aspirant Bongbong Marcos because ayon po sa inyong Pangulo, he is a weak leader. Siguro po may katunayan ng presidente. Bakit niya nasabing weak leader si Bongbong? Dahil unang-una, spoiled eh. At only son. Sino ba naman magulang na hindi mag spoil sa kanilang mga anak? Whether it's an only son, only daughter, dahil walang magulang na makatitiis sa kanilang anak. Di po ba? Na lahat ng pangangailangan ng mga anak mo ibibigay mo. Pero hindi naman kaagad-agad na masasabing weak yung bata. tiba Dahil lang ba spoiled, weak na, Ganun po ba ang panuntunan natin? Baka sa inyo po, Mr. President, hindi naman kayo kaya nagdi-discriminate na niyan. It's so hurtful to say that. Alam ko, matalino kayo, Mr. President. Brusko nga kayo eh. Actually, sinuportahan ko kayo, dinipendahan ko kayo sa mga kamag-anak ko na ayaw sa inyo, sa mga kaibigan ko. Na marami akong kaibigan dito. Mga kampi sa kabila pero pagdating sa politika na ikaw ang binabati ko sinasabihan ko sila pero ito pala ganito ka pala isa ka rin parang mapanghusga pero malaki pa rin ang respeto ko sa iyo gawa ng ikaw ang tumayo sa mga oligarch ikaw ang nagtaas ng antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino Magaling kang leader. You're a good commander-in-chief. Pero minsan, Mr. President, sumosobra ka din. Siguro sa palagay ko po, kaya po kayo nagkakaganyan. Dahil nasaktan kayo sa nangyari sa inyong panganay na anak na si Mayora Inday Sara na hindi tumalima sa kagustuhan nyo. Tapos binabaling nyo ang galit kay Bongbong Marcos kasi iniisip nyo na inimpluensyahan siya o si Sarah ni Bongbong Marcos. Tandaan nyo po Mr. President no, sa aking opinion. Your daughter is an adult. She is so smart, brilliant. No? May pamilya na rin po. May sariling pagdesisyon. Sana matanggap nyo po kung ano po yung decision ninyo. No? Dahil adult naman siya, eh, siya ang gumawa ng decision na 'yon. Ngayon, itong ganito na ano, sasabihin yung weak siya. Tanggalin na natin yung spoiled and only son. It that is given. Anong magagawa ni nung mga magulang niya kung isang anak na lalaki lang ang ma-produce? Kasalanan ba 'yon? Now, sabi nyo, he is a weak leader in times of crisis. Nasubaybayan nyo na ba si Bongbong Bong Marcos? Nakasama nyo na ba siya during those crisis time? Meron po akong mga nakalap na video dito, mga kababayan. Pero hindi ko pwedeng isama dito kasi hindi po po pag-aarit at wala akong karapatan para isama ito. Pero bibigay ko sa inyo ang link dyan sa description para patunay na si Bongbong Bong Marcos, sinasabing weak leader in times of crisis ng inyong presidente, na pumunta sa Marawi. Binisita ang mga sundalo. Inaplip ang spirit ng mga sundalo, hindi lang ng Pangulo ninyo. Pumunta siya sa Tacloban City due after the Yolanda. Nag-distribute sila ng goods. Kayo na po ang bahalang humusga after mapanood nyo itong mga video na to. Kung nasaan si BBM. Kung talagang weak leader ba siya. At silang magkapatid, kasama niyang nakakatandang kapatid niya si senatora Amy Marcos after the, the, the Taal Eruption nandoon din po sila hindi ko lang mapakita sa inyo i-click nyo na lang yung link dyan sa baba tatlo po yan Marawi, Tacloban and the Taal Eruption kung ito po ang panuntunan kung ano pa ba ang gustong maging strong leader ni, ni, ni Presidente Duterte during time of crisis kailangan niyang ilahad. Ano ba para sa kanya ang maging hindi weak leader? Tulad ba nung presidential aspirant niya na si Bongo? Huwag nating natin sirahan si Bongo. Bongo is Bongo. He's a, great, uh, he's a good special assistant to the president. And that's what he is. Even though he is a senator. I don't know what he does in the Senate because hindi ko siya nakikita sa Senate. No? He, is a he is a great A special assistant to the president. That is what he is to me. Di ba? Ayaw ko nang sabihin dito yung mga naririnig ko about what he does in the Senate. Well, ko naman siya nakikita dun. Eh, no? Pero ito po. At ang sabi pa ng Pangulo, no? parang nagbabanta pa siya. Ang sabi niya dito sa dulo. At saka may bagahe siya. Yung bagahe po, mga kaso. di Diba? Eh kayo po ba, Mr. President, wala rin po ba kayong bagahe at tumatakbo kayo sa Senado? Question lang po. Hmm? Iyan, iyan yang sinasabi ko sa inyo. Totoo yan. I'm not, hindi ako, I do not poise lies. Hindi daw siya nagsisinungaling. Masisira ka. Tandaan niyo po yung word ha. Masisira ka. Meaning, masisira si Bongbong Marcos dito sa ipinalabas niya at maybe sa mga ipapalabas niya pang mga bomba. Pero bantay kayo dyan, ka, bantay ka dyan, nag, magkamali ang Pilipinas. Meaning, tayo daw na mga loko-loko, no, mga baliw na baliw kay BBM ay magkakamali na iluklok siya sa Malacanang. Magbantay daw tayo. Now, this is it, Mr. Mr. President. Sinuportahan ka rin namin noong 2016 hindi lang mga sinasabi nilang DDS marami rin pong mga supporters at loyalists ang, ng Marcos ang tumulong sa inyo at sabi nila magkakaibigan kayo pero bakit ganito na ang nangyari so yun po ba ang dahilan dahil he is a very weak leader is spoiled brat only son hindi marunong mag-handle ng crisis nasubukan na ba ninyo, Mr. President? Sabihin nyo sa amin. Kasi may mga video dito na pinapakita, siguro gawa nila to. Pero kung meron po kayong ebidensya na totoong weak leader si BBM, maganda po ilabas nyo na. Tuloy-tuloy -tuloy nyo na ho yung pagbibigay ng job o paninira kay BBM. Kasi po sa ngayon, galit po ang mga tao eh wala naman po yata kayong pakialam sa nararamdaman ng, ng majority. Kasi kayo, ang iniisip nyo lang, kayo at ang partido nyo. Ayun lang po, Mr. President. O siguro, hindi nyo napanood ito. Dahil, ika nga, sabi nila, wala daw kayong cellphone. Malamang, wala rin kayong laptop, wala rin kayong tablet, o wala kayong smart TV. Kasi po, nandito po 'to sa social media, sa YouTube at Facebook. Hindi ko po alam ano, nagtatanong lang po Mr. President. Mostly po, digital age na tayo. So you better have these small devices. ba diba? So, 'yun lang po mga kababayan ano, nakakalungkot isipin. Yung sinasabi nilang kaibigan mo, ngayon sinisira ang kana. Nang dahil lang sa alang-alang na maipagpatuloy nila yung pagkapit nila sa pwesto. At yung isinusulong niyang presidente, sabi na nating may nagawa din. Pero karapat dapat na ba siya? Parang ganun din. Di ba ang tanong nyo kay Pacquiao? Karapat dapat na ba si Pacquiao? Tanungin nyo rin si Bongo. Na palaging nasa siya, siya ang shadow ni Duterte. Palaging nakabuntut. Pasensya na po. Okay? So, wag, sige pa po. Ah, sabi nyo, magbantay kami. Di bantayan namin. Kung magiging strong leader siya o hindi, it's up to the people. Hindi po nang iilan na katulad ninyo. At tandaan nyo, sumapi yung anak nyo sa kanya. So kung weak leader itong sinapian ni Sarah, eh ano po yung anak ninyo? sabi, sabihin nagkamali yung anak ninyo so ibig sabihin nagkamali yung anak ninyo sa kanyang desisyon kailangan pa bang diktahan yung anak ninyo Mr. President siguro hindi naman kasi independent si Sarah ganun po ba o isa na naman tong laro ninyo na kung saan kayo ang masusunog no Taas po ng respeto ko sa inyo, Mr. President. Dahil ang galing nyo po eh. Ang galing ninyo. Pero ngayon, ang galing nyo ring maging ano, uh, distractor. Pero ang kinakalaban nyo na, hindi na po si BBM. Ang mga taong sumusuporta at naniniwala sa kakayahan ni Bongbong Marcos na mamuno at maging leader ng bansa at ulitin ko, ang taong bayan po ang magpapatunay kung siya ay weak o strong and history will tell that. Para na rin po kayong sumapi doon sa mga ano, patuloy na nanginira kay BBM. Yung patuloy na nagbibigay ng black propaganda. Sila po ang tuwang-tuwa ngayon. Nag, naghihimayaw sila sa katuwaan. Nakakita sila ng kakampi sa inyo, katauhan ninyo. Ayun lang po mga kababayan, no? nakaka-high blood minsan. Pero respeto pa rin kay Presidente. No? Siya ang Commander-in-Chief for the meantime. Eh. You have to respect him. Saludo po ako sa inyo, Mr. President. But not this time that I will support your greatest alalay. Ang tawag natin si Alfred. Because wala pa siyang ganong napapatunayan without you, who is he? Okay, yun lang po. sabi nyo, without Bongbong Marcos' name, who is he? O ayan po, panorin nyo. Nandyan po yung description. At yung accomplishment po na iba ni Bongbong Marcos, nandyan din po sa description, yung bongbongmarcos.com. Puntahan nyo po, Research search nyo, i-google nyo. We are on a digital age. It's all in the cloud, sabi nga nila ng mga kabataan. It's all in the clouds. Yan po. Grab this little device, connect to the Wi-Fi, and do the Google search. So, yan po. Meron pong link dyan sa baba. Maraming salamat po, mga kababayan. Antayin na lang po natin ang next pasabog ng inyong presidente. God bless po, and have a nice, nice day. Bye-bye!